So, di ako usa ka composition nga kanta no, original composition ako ni. So, mantay lang lingaw din sa atong gipuy-an karon na mga tanong self quarantine man kita. Di man ta labas-labas, di man ta gawas-gawas. So, ito akong ginagawa na kantang awitin ito para to sa mga pangyayari ngayon nga grabe nagkamapanganib no. So, ako ginagawan ko ng kanta para meron naman tayong maalala sa umaabot na mga katuigan darating. So, sa awiting ito is ating patalandaan, no? Dito ka mga Tagalog gani. So, pasensya na mo kung kay alkapila lang eh. So, ako iduyog-duyog ng kata. So, ako kining himo-himo agad. Ganina pa ginin ako na human. Ganina pa ginin. Magisod kong memorize. Mga practice na nga ako. So, dala na ning upload ba? Bahala na. Kamo na mantigo dang mo maminaw na yung kantahan eh. Pamino. Kung kasi katong gustong mo edit sa aning kantahan, nga bahatan yung duyog, kamo lang na dahil paigo. Basta ayaw lang taon yung kalimti pabutang o kuan ha. Singer-composer by John Roses. Okay. Ano kining kanta nga naguluhan og ang COVID-19 ay di patatawarin. Di patatawarin. Marami na siyang pinatay. So dapat siya ay patayin din. Pati nang gumagawa ng virus na yan, patayin din. Bitaw. Okay, ito na. Buong bansa ay nag-alala sa mapanganib na problema. Bawat leader ng bansa ay nagkakaisa, tutulungan ang bawat isa. Lahat ng paraan na ginagawa na lamang upang ang bawat tao'y maprotektahan. Huwag alalahanin, tayo'y mananalangin ng Diyos ating hiling. Malulutas na rin ang COVID-19. Lahat ng pinsalan niya hilingin kay Bathala, korona'y mawawala. Ang COVID-19 ay di patatawarin. Hindi natin alam, lahat naguguluhan kung sino ba ang may kagagawan. Kung tao ang dahilan, kailangan dapat natin siyang parurusahan. Kutob ko nga'y ito'y hindi magagawa ng ating may kapal. Ito'y gawa ng bansang mga mayayaman, mukha nila'y makakapal. Huwag alalahanin, tayo'y mananalangin ng Diyos ating hiling. Malulutas na rin ang COVID-19. Lahat ng pinsalan niya hilingin kay Bathala, korona'y mawawala. Ang COVID-19 ay di patatawarin. Ang COVID-19 ay di patatawarin. Oh Diyos ko, basta tatandaan lamang ninyo ito. Huwag basta-basta na lumalapit ng ibang tao na siya'y hindi kakilala mo. O Diyos ko, huwag alalahanin, tayo'y mananalangin ng Diyos ating hiling. Malulutas na rin ang COVID-19. Huwag alalahanin, tayo'y mananalangin ang Diyos ating hiling.
malulutas na rin ang COVID-19. Lahat ng pinsalan niya, hilingin kay Bathala, korona'y mawawala. Huwag alalahanin, tayo'y mananalangin ng Diyos ating hiling. Malulutas pa rin ng COVID-19. Lahat ng pinsalan niya, hilingin kay Bathala, korona'y mawawala. Ang COVID-19 ay di patatawarin. Ang COVID-19 ay di patatawarin. Corona, umuwi ka na sa Wuhan, China. Ang tinuturing mong ama. Corona, ang COVID-19 ay di patatawarin. Okay ba? Ang COVID-19 ay di patatawarin. Dapat patayin. Dapat alisin. Papauwiin doon sa kanilang bansa, sa Wuhan, China. Yung mga taong gumagawa na yung virus na yan, pumunta ka ng Zamboanga, puputulin kita ng liig. Babalik ta rin ko yung liig mo. Okay, thanks. Pasensya na po sa abala.